So ayun, what's up mga boss? For this episode mga bossing ay uh, mabilis na namang tutorial video yung gagawin natin about sa pagdi-details ng ating mga beams or yung uh, mga rebars ng ating uh, biga at yung mga kailangan nating nga uh, malaman dito sa ating beam section. So yung share, share ko sa inyo, tuturo ko sa inyo mga boss kung paano basahin yung ating beam section, yung mga schedule ng ating mga biga dun sa bakal. Nang sa ganun, kahit wala si architect, wala si foreman, ikaw na mason, karpintero o kahit na labor ka lang mga bossing ay mababasa mo or magagawa mo yung biga kahit wala sila. So, ayan, panoodin nyo mga boss. Ah, napakabilis lang nito at napakadali lang. At so, ayan mga boss, nandito na nga tayo sa ating beam section. So, bali, ah, niyo nyo na yung ating uh, plano dahil medyo nagustot na dahil matagal ko nang tinatago ito sa aking... Uh, taguan ano, So yan, uh, may makikita tayo dito sa ating uh, structural page. So bali ito, dun, yun nat dun natin mababasa sa structural na page itong ating beam section or yung details ng ating mga beams. Ito yung rebars ng ating mga biga or yung pagbabakal kung paano natin uh, makikita yung uh, mga schedule niya. No? So hanapin nyo lang yung beam section and then ito mga bossing. Tahin ah, muna natin mga boss yung pagbabasa nung tinatawag natin na support at saka mid -span. So wala nakasulat dito eh. So pero may mababasa kay dito na support at saka mid -span. So ngayon, ah uh, yung support na tinatawag natin, so makit ila lalapit natin yung camera. So may makikita tayo diyan na yung tuldok. Yung mga tuldok na yan mga bossing, yan yung ating bakal. Or yan yung ating main bars. Ayan, apat yan mga boss, apat yung nakikita natin. Tapos may mapapansin kayo ditong dalawa. So bali itong nasa apat na sulok na yan, yan yung tinatawag natin na support. So bali yung support bars, na, uh, support bars natin mga bossing, meron yan top bar, itong nasa ibabaw, at saka yung bottom bar. So ngayon, etong apat na sulok na yan mga bossing ay continuous yan kung tawagin continuous rebars. Ibig sabihin, dire-diretso yan. Ano, walang putol. Or meron niyang uh, dugsungan, splicing. So, pag sobrang mahaba yung beam. Pero, ibig sabihin, continuous yung bakal. Kahit sabihin natin na may dugsong, dire-diretso pa rin siya. And then, ito naman yung tinatawag natin na mid-span. So, mapapansin niyo ito may dalawang tuldok dyan. No? Ayun. Tapos, dito sa kabilang side, meron ding tuldok. So ngayon ang mapup ang mapapansin niyo mga bossing dito pag nagbasa kayo ng midspan na bakal o yung reverse natin. Ito also known to as uh, crank bars 'yan mga bossing or kung sa Tagalog yun yung bangka-bangka o yung ating mga uh, extra bar kung tawagin. So bali magtataka kayo bakit dito sa isang drawing na to mayroon siyang dalawang tuldok or yung bakal sa ibabaw. Pagdating naman dito, sa kabila, andun na siya sa baba. So, nawala yung bakal doon sa ibabaw. So, kaya naging ganyan mga bossing yan. Ibig sabihin, itong mids pa natin ay putol. Hindi yan continuous. So, ito, ulitin natin. Itong mga support bars na to. Yan. Pag tumingin tayo dito sa ating drawing, nung ating uh, rebars, nung ating biga. Ito siya. Ito yung support natin. Ibabaw. Yan yung top bars. And then, ito namang nasa ilalim. Yan yung bottom bars. And then pag ito, itong nakikita natin tuldok na dalawa na sa ibabaw na yan, yan ay yung ating mid span. Ito na siya mga bossing, ito. Yan. So kaya nawala siya dito sa kabilang drawing, putol siya, hindi siya sa iyo, no. 'Di ba? Yung kadugsong niya ay naandito na sa kabila. Tapos itong nakikita natin dito sa baba, ito na siya. Yan 'yon. So kaya yan ay hindi Nag-appear dito or nawala yung dalawang bakal na yan dito sa kabilang drawing kasi nga puto lang ibig sabihin nun. So hindi siya continuous. So ganyan yung ha, pagbabasa ng ating support at saka midspan. So may details nyo na yan mga bossing pag marunong na kayong tumingin. So pag nakita nyo mga bossing, di ba? May makikita kayo support tapos makikita nyo yung midspan. Tapos titingin lang kayo dun sa drawing natin yung schedule. So bali itong midspan yan. yan yung ating mga crank bars eh ito yan mga bossing oh. Yan, yung bangka-bangka kung tawagin sa Tagalog. Kaya tinawag yung bangka-bangka ay parang bangka ang design niya, Ayan 'no. Yan, 'di ba? So bali itong reverse natin mga bossing, pag naglagay tayo nitong mga crank bars na yan sa biga. Yan, nakikita natin yung crank bars sa biga at saka sa mga slab natin. So sa column wala tayong uh, mga crank bars ano, wala tayong bangka-bangka. Uh, so sa mga biga lang yan nilalagay at saka sa mga slab. So, bali, ang paglalatag niyan, meron siyang tinatawag na L over 4 at saka L over 5. So, ngayon, ma magtataka kayo, doon sa ibabaw may L over 4 at dito sa ilalim, L over 5. So, yung L over 4, ito yung nasa top bar na ating crack bars. So, ang ibig sabihin, kaya yan ay uh, L over 4 yung nakalagay. Ang uh, ibig sabihin niyan, mga boss, ay yung span, ito halimbawa yung span ng ating column to column ay hinahati yan sa apat. So kaya yan ay nakalagay na L over 4. So hahatiin natin sa apat yung isang span ng beam na lalagyan natin ng crank bars para makita natin at malaman natin yung mga sukat ng ating mga crank bars na gagamitin na puputulin mga bossing. So yan, malalaman natin yan. So ganun lang. And then yung sa baba naman, L over 5 yung nakalagay. Ibig sabihin, hahatiin ah, naman natin sa limang parte yung ating ah, bottom bar ng ating crank bar. So, itong L over 4, ah, isang pang ah, hindi ko pala nasabi sa inyo, no? So, yung ah, L over 4, bali hinati natin sa apat, yan. So, dalawang parte, mga boss, yung ibibigay natin dito. Yan. So, for example, ito, halimbawa, sabihin nating 4 meters yung ating, uh, distance no, ng ating span, 4 meters. Sulat natin. O, dito, 4 meters. Ngayon, 1 meter lang itong. So, pag hinati natin sa apat yan, 1 meter, 1 meter, 1 meter, 1 meter, mga bossing, ano. And then, ito, 1 meter lang ang ibibigay natin dyan. And then, 1 meter din naman sa kabila. And then, yung the rest, yung matitirang 2 meters, eto na yung distance nito, mga bossing. Ayan tsaka nito. Tapos, pag gumawa tayo ng crank bars, ito kalimitan, ang bend nyan ay uh, nag-uumpisa sa 15 cm, 25 cm, 30 cm, and etc. Depende sa laki ng biga. Ang bend nyan mga bossing ay 135 degree. Heto, 135 degree and then 135 degree. So, ayan, alam na natin yung uh, crank bars natin, yung L over 4, kung paano hinahati. Ngayon, yung L over 5 naman, gagawin natin, hahatiin natin sa lima. Itong ating uh, span. So, kung 4 meters yan, pag natin sa lima, ang lalabas dyan ay 80 cm. So, ngayon, ang ibibigay natin dito sa ating bottom bar, na midspan, yung crank bars natin, ay 3 part. So, ibig sabihin, ah uh, kung 80, 80, 80, 80 lang to. Hanggang doon sa may bend portion. 80 itong sa may bend portion. Centimeter ha mga bossing. And then yung matitira na hundred uh, 240. Ito na siya. So yan. Para makuha natin yung layout ng ating mga crank bar. So yung ganun lang kabilis mga bossing yung pagdi-details. Paggagawa ng L-over. Doon sa ating mga biga. Yung ating tinatawag na mga crank bars. So ganun lang. Kasimple mga boss, yung ating pag details di ba? So basta tatandaan niyo lang mga bossing halimbawa, pagbabasa nitong ating mga yan nga nung ating mga rebars, titingnan niyo lang palagi yung drawing natin. Kung ilan yung support, di ba? So minsan iba-iba yan, maraming uh, pag malalaki yung biga, syempre maraming bakal yan. Pero basta pag may nakita kayo sa mids pa na ganyan, tapos nawala doon sa kabila, ibig sabihin noon ay putol yon hindi yung continuous. So ito lang lagi yung continuous dyan, Itong ating mga nasa kanto na yan. Ayan. Tsaka minsan doon. Nasa gitna. Ayan. Meron pa rin yan dyan. So, ayan. Mga continuous reverse yan. Basta pag ito. Halimbawa, anim yung, uh, anim yung support natin na uh, bakal. Yung nag-appear dito. Tapos, anim din yung nag-appear dito. Ibig sabihin, continuous. Pero pag halimbawa, uh, meron ditong bakal na walo. Tapos, pagdating dito, naging walo din pero nag-iba ng pwesto. Ayun, ibig sabihin napuputol yung nag-iiba ng pwesto, hindi siya continuous. Ayun na yung mga mids pa natin, yung mga tinatawag natin na rank bars mga bossing. Ayun. So yun ganun lang ka simple yung pagdi-details ng ating mga schedule ng rebar. So basic na basic lang isa pang yahabol natin mga bossing, yung ating schedule ng stirrups. Yung ating anilyo. So para malaman niyo naman yung mga distance or kung ilang peraso or kung ano yung schedule ng ating mga anilyo, dito lang tayo titingin sa ating schedule of PIMS. Ayun, mababasa natin. Kung mabayan mababasa niyo yung beam designation, tapos yung uh, mga support niya, yung sa mid span kung anong bakal yung nakalagay, uh, gaano karami yung gagamitin. So ayan, na, uh, diyan lang. And then yung mga pagitan ng ating mga ties o ng ating stirrups ay nandyan. Mababasa natin yan yung schedule. Ito mga bossing. Hanapin nyo lang yung ties and stirrups. So makikita nyo na kung ilan yung mga stirrups nilalagay natin. Yung mga distance nyan. O yan, bawat peraso. Ayan. So dun, dun nyo lang babasahin, di ba? So yan, kahit uh, wala si Foreman na marunong kayo magbasa nito, yan, magagawa nyo ng Ikasa yung mga rebars ng biga natin Nang walang uh, pinagtatanungan